Unang naaresto ang 27 anyos na tulak na iligal na droga sa bypass operation ng otoridad sa barangay San Eugenio, Aringay, La Union. Ang sospek, residente sa bayan ng Tubao na dumayo sa bayan ng Aringay para magbenta ng pinagbabawal na gamot. Humigit kumulang 10 gramo ng umano'y shabu ang nakumpiska sa kanyang kustodiya. Aabot sa 68,000 pesos ang halaga ng mga ito. May nag-report na concerned citizen dito sa bayan ng Aringay at in-entertain namin. So, base sa kanya sa interview namin, nakuha namin yung detalye. So, binirapay namin yun sa list namin kung kasama dito sa sa list ng Aringay. So, wala siya kasi hindi naman talaga taga rito yung tao. Taga ibang bayan, kapit bayan. So, nagkandak kami ng background niya. So na-confirm namin na na taga diyan nga sa kabilang bayan. Kinabukasan, muling nagkasan ang operasyon ng otoridad at nahuli naman ang 42 anyos na tulak ng iligal na droga. Residente ng Dagupan City, Pangasinan ang sospek na dumayo rin sa bayan dahil sa iligal na gawain. 15 grams ng umano'y shabu ang nakuha sa kanyang kustodiya. Ang presyo nito aabot sa 102,000 pesos. Malaki rin umano ang tulong ng komunidad na siya ring nagre-report sa PNP kaugnay sa iligal na gawain. Naging positive naman sa drug test nila. Pinagbabawal na droga ay napakadali kasing pagkakakitaan nila ito eh. Ito yung shortcut na nila na pagkakitaan. So, yan na-engage sila sa maling bisyo. Nasampahan na ng kaukulang kaso ang mga sospek. Joan Punsoy, Balitang Solid North.